You're watching Bicolana on Hello mga ka-on-the-go! Magandang araw! Ako nga pala si Abby. Isa ako sa nasa likod ng camera ng Bicolana on the go. Kasama ko si Feb, tsaka si Direct Levelo Corpus. So kami po yung nakikita kung mapapansin nyo, kami po yung nasa likod at nasa harap ng Bicolana on the go. So, I have something to tell you mga ka-on the go. Kung mapapansin ninyo, ang tagal na nung huli naming upload. So, mga almost 2 months na since nung huling nag-upload kami ng video. Pasensya na mga ka-on the go nung naging busy lang kami nitong mga naharaang araw. So, sorry mga ka-on the go kung hindi nagiging updated itong Bicolana on the go. So, siya nga pala mga ka-on the go, gusto ko lang sabihin na sa mga susunod na upload namin, hindi muna natin makakasama si Feb dahil magiging busy siya sa mga prior commitment niya. So, may mga prior commitment siya mga ka-on the go, may mga need siyang ayusin and asikasuhin. Kaya hindi muna natin siya makakasama pansamantala. Pero huwag kayong mag-alala mga ka-on the go, makakasama pa din namin siya. So, pag hindi na siya busy, and then pipilitin pa din natin na magsingit-singit na kasama siya, hilahin siya pag may mga free time siya, oras or araw na pwede siyang mag-shoot. So, isasama-sama pa din naman natin siya. So, ngayon, napansamantala mga ka-on the go, hindi muna natin makakasama. Ako muna yung makikita ninyo, kami muna ni Direct, yung makikita ninyo dito sa Bicolana on the go. So, sana patuloy nyo pa rin kami suportahan mga ka-on the go. And, nga pala mga ka-on the go, meron ako sa inyong papakita. Meron kami mga upcoming mga shoot. May mga sinut kami and upcoming na i-upload sa Bicolana on the go. So, ipapakita natin mga ka-on the go yung ganda. Yung ganda na mga napuntahan namin, kung ano yung culture na napuntahan namin, mga history, mga delicacies. So, ipapa-experience namin sa inyo mga ka-on the go. Ipapakita namin sa inyo. Sana makita ninyo and soon makapunta din kayo sa mga napuntahan namin, mga tips, yun mga ka-on the go. So, sa mga susunod na mga araw, watch nyo lang, hintayin nyo lang, meron kaming i-upload. So, samahan nyo kami i-explore mga ka-on the go, yung ganda ng mundo, kung ano pa ba yung pwedeng maipakita, kung ano pa ba yung makikita natin, kung ano yung magandang mga tourist destination dito sa Philippines and outside the Philippines, sa mundo. So, sana mga ka-on the go, patuloy nyo pa rin kaming suportahan at patuloy nyo kaming samahan sa mga venture namin mga ka-on the go. So, ayun lang, maraming salamat mga ka-on the go sa patuloy na pagsusuporta. So, don't forget na i-like lagi yung Bicolana on the go and mag-subscribe na din kayo mga ka-on the go dahil I'm sure magugustuhan ninyo yung mga susunod na i-upload namin. Maganda yung mga napuntahan namin. So, watch nyo lang, hintayin nyo lang mga ka-on the go. Yun lang naman. So, thank you. So, this is Abby and you're watching Bicolana on the go. So, stay safe mga ka-on the go, stay healthy, and God bless. Bye-bye!